Isa na namang nakakalungkot na balita para sa ating mga Pinoy boxer at sa ating bayan, ang muling pagkatalo ng ating kababayang si Jerwin Pretty Boy Angkahas kahapon sa laban niya kontra sa undefeated champion ng Argentina na si Fernando Martinez via unanimous decision, na para sana sa muling pagbawi ni Jerwin Angkahas sa titulong 5 taon na niyang nadipinsaan ang IBF World Super Flyweight title. Isang matinding bakbakan pa din ang pinakita ng dalawa mula sa una nilang tagpo noong Pebrero hanggang sa pangalawa nilang laban kahapon. Pero mas nangibabaw ang tibay, lakas at mga patama ng Argentinian champion na si Martinez. Sa isang interview na ginawa noong taong 2020 ng Oli.com, isang lehitimong artikulo na mula Argentina, ay natanong itong si Martinez kung sino ang iniidolo niyang boksingero. Sagot naman niya ay si Mike Tyson. Bata pa daw siya, ay talagang pinapanood na niya kasama ang kanyang pamilya ang mga laban ni Mike Tyson. Gusto daw talaga niya ang style at power nito, kaya noon pa daw ay pangarap na niyang maging Mike Tyson. Kinukumpara din daw siya sa ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao dahil sa parehas daw sila ng style. Gustong laging nasa harap ng kalaban at pinipressure ito sa bakbakan. Malaking karangalan din daw ang maikumpara kay Pacquiao. Natanong din siya kung sino ang iniidolo niyang boksidor sa Argentina. At dito ay nasabi ni Martinez na ang isa sa mga laban na gusto sana niyang mangyari ay ang labanan ang isa sa pinakakilalang champion ng Argentina, si Omar Narvaez. Noon pa man daw ay pinapanood na daw nila ang laban nito, hinahangaan kasama ang yumaong na ama ni Martinez. Gusto daw niyang labanan ang pinagkamagaling sa kanilang bansa, kaya si Narvaez daw talaga ang goal niyang labanan. Malaking hakbang daw ito para sa kanyang karera at talagang may pagmamalaki daw niya. Di may kakailang alamat na din talaga ng Argentina itong si Narvaez. Nagretiro sa edad na 44 na may kartadang 49 wins, 4 losses, 2 draws, 25 via knockout. Huling lumaban taong 2019 kontra sa kababayan din niyang Argentinian boxer na si Pablo Gomez at natalo siya via split decision. Pinakaunang nagman siya sa malinis ng kartada noon ay ang kababayan nating si Nonito the Filipino Flash Donaire. Natalo siya via lopsided unanimous decision taong 2011. Sa kanyang 4 na talo ay isang beses lang niyang nalasap ang matalo via KO. Nangyari ito taong 2014 nang dumayo siya sa bansang Japan para dipinsaan ang titulo niya na WBO World Super Flyweight title kontra sa tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue. Kasama ang kanyang pamilya ay matapang na nakikipagsapalaran si Narvaez sa Japan. Buo ang loob na pumasok sa lungga ng kalaban at dito nga natikman ni Omar Narvaez ang suntok na di niya malilimutan. Tinalo siya ni Inoue via brutal second round KO at nakuha ang kanyang titulo. Sa isang interview na ginawa ng The Ring Magazine, natanong din itong si Omar Narvaez kung sino ang pinakamalakas niyang nakalaban sa buo niyang karera. Sagot naman niya ay walang iba kundi si Naoya. Kay Naoya Inoue daw talaga niya naramdaman ang sobrang lakas ng suntok na kahit nakataas pa daw ang depensa niya ay talagang lumusot at tumagos ang solidong suntok na di pa niya naramdaman sa lahat ng kanyang mga nakalaban. Unang round pa lang ay 2 beses na agad bumagsak itong si Omar Narvaez mula sa mga solidong banat ni Naoya Inoue. Ilang beses pang tinatamaan ng solido na kahit anong gawing depensa ni Narvaez ay di pa din ito umubra sa malahalimaw na gutom na hapon na si Naoya. Umaatras at dumedepensa na lang ang Argentinian champion, pero sinusundan pa din siya ni Inoue. Ginawang walking punching bag ng Hapon itong dayong Argentinian champion.
Himalang natapos ni Narvaez ang unang round at dito sa round 2 ay sinubukan pa ni Narvaez na makabawi kay Naoya. Pero talagang masulido at accurate ang mga patama ni Naoya Inoue. Matapos ang isang minuto sa round 2 ay nabilangan na naman si Narvaez. Pero bumangon pa din at pilit ituloy ang laban. Pero dito na din siya tinadtad ng mga suntok ni Naoya. Sa huling segundo ng round 2 ay tinapos na ng The Monster ng Japan itong dayong champion ng Argentina gamit ang kaliwang suntok na pinatama sa bodega ni Narvaez. Luhod si Narvaez at di na ito nakatayo pa sa bilang. Panalo si Naoya Inoue via second round knockout at hinirang na bagong kampiyon. Habang tuwang-tuwa ang pamilya ng Hapon, ay siya namang lungkot ang naramdaman ng pamilya ni Narvaez. Makikitang sobrang naiyak ang kaniyang anak. Dinurog lang ni Naoya Inoue ang iniidolong boksingero ni Martinez na taga Argentina. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.